Saktong alas 7 na po. Praise God. Magandang gabi po sa ating lahat. Ito po inyong lingkod, Bishop Leo Vidania Jr. na ngayon po ay Lunes. At narito po kami, ang kasama ko po ang ating music team sa Jesus Be Lifted Up Church. At ang mga kasama ko po dito ngayon ay sila po ay hindi galing sa iba't ibang bahay o galing sa ibang barangay at sumakay ng sasakyan papunta rito sa church. Hindi po. Kami po rito ay isang compound. Dito po silang lahat nakatira sa church. Kaya thank God sapagkat sa ganitong panahon at pagkakataon ay kinukuha po natin makasama po kayong lahat at makapag-minister tayo sa Panginoon na sa kabila ng lahat po tayo ay naka-lockdown. At biblical naman po yan, kahit nung panahon ni Moses, nag-lockdown din sila, hindi sila pinalabas ng Panginoon, pamilya sila, naroon lamang sila sa loob ng tahanan. At dahil nga ang plague ay darating sa Ehipto, at dahil sila ililigtas ng Panginoon. So bago po tayo mag-worship kay Lord, gusto ko lamang pong basahin itong Philippians chapter 1 verse 6. Sabi dito, ni Saint Paul sa kanyang sulat sa mga taga-Pilipos, I am sure, sabi niya, I am sure of this, that He who began a good work in you, He who began a good work in me, will bring it to completion at the day of Jesus Christ. Ayan. Sinisigurado raw ni Paul, no, na ang mabubuti at magandang ginawa ng Panginoon, ang mabubuting sinimula ng Diyos sa buhay niyo, sa buhay ko, ay kanyang lulubusin, no? Kanyang pag-uumapawin, kanyang tatapusin, kanyang bibigyan ng kaganapan at katuparan hanggang sa pagdating niya, no? Ang Panginoon po ay maraming mabubuting ginagawa. Kahit po sa panahon katulad po nito, na ang mundo ay may crisis, no? Na nakakaranas po, lahat tayo, walang exempted, nakakaranas tayong lahat ng krisis sa buhay. Pero may good thing pa rin pong nangyayari dito. Ano po yun? Kung atin pong i-evaluate, nung wala pang lockdown, wala pang coronavirus, makikita natin na ating makababayan, sobrang busy na mga ama ng tahanan. Sobrang abala ang mga ina ng tahanan. Ganon din ang mga anak. Babad sa pag-aaral, maghapong nasa eskwelahan. Pagdating sa bahay, ay hindi pa rin makausap ng mga magulang. Walang time to have fellowship with one another. Walang time to pray. Walang time na makausap ang mga anak ng mga parents. Dahil busy sa trabaho, pag uwi ng bahay, pagod, matutulog na lang. Hindi na nakakapag-usap. Ano ang good thing sa nangyayaring ito? Ito yung panahon ng mga magulang at ang mga anak ay magsasabay-sabay kumain, magkakaroon ng konting kwentuhan, para bagang maibabalik natin yung 1960s na sa isang hapagkainan, sama-sama yung mag-iina, mga anak, sama-sama silang kumakain, nagdarasal, tapos nagkukwentuhan, no? Nakakamusta ang kalagayan ng bawat isa. Ito yung good thing na makikita natin na sa kabila naman ng merong lockdown, tignan naman natin yung magagandang nangyayari. Hindi na lamang, wag nating i-magnify yung puro coronavirus, puro virus, no? Para bagang siya na ang nabibigyan ng lagi na lang yun ang napag-uusapan. Bakit di natin pag-usapan na ang Panginoon ay napakabuti? Mabuti ang Diyos. Dahil tayo po'y malakas pa, tayo'y buhay. Yung iba nga, ilang daan nang namamatay sa ating bansa, no? Dahil nga dyan sa virus na yan. Pero tayo po, malakas po tayo. Maliwanag pa ang ating paningin, ang ating pandinig, ang ating tuhod. Malalakas po tayo, masisigla, walang karamdaman, no? Kumakain tayo 3 beses isang araw. Marami po sa atin ay nagre-reklamo pa rin. Yung ating makababayan, no? Yung iba ay hindi pa nabibigyan ng ayuda, nagre-reklamo na, no? Yung iba ay para sobrang asa sa gobyerno. Umasa po tayo sa Diyos. Dahil ang Diyos, mabuti po siya. Kailanman ang mga taong nagmamahal sa Diyos, ang mga taong kumikilala sa Kanya at nagtitiwala, hindi mapapahiya. Hindi tayo pababayan ng Panginoon. He who began a good work in you, He who began a good work in me, no?
will bring it to completion until the day of Jesus Christ. Lulubusin niyo po ito. Ang Diyos po natin ay napakabuti. Mabuti siyang Diyos. Kaya magpasalamat tayo sa Panginoon dahil binigyan niya tayo ng buhay. Binigyan niya tayo ng kalakasan. No? Pero ang sabi nga, yung mga masasama, yung mga magnanakaw, hindi na magtatagal ang buhay niyan. Darating ang panahon, yung kanilang ginagawang pandaraya, panloloko, pang-aapi sa kapwa, babalikan po sila niyan. Pero yung mga taong malinis ang puso at tapat sa Diyos, bibigyan niya po tayo ng mahabang buhay. Ano po ang sabi ng Proverbs 10:27? No? Ano po ang sabi ng Kawikaan 10:27? No? Siya na may takot sa Panginoon ay hahaba ang buhay. The fear of the Lord prolongs life. Hahaba ang buhay ng taong may takot sa Diyos. But the years of the wicked, ngunit ang taon ng masasama, ng mga magnanakaw, holdapper, mandaraya, mandarambong, no? Maiksi lamang ang buhay niyan. Kaya nararapat lamang na yung para sa tao'y ibigay sa tao. Yung para kay Lord, ibigay kay Lord. Yung kay Cesar, no? Kung anong sinabi ng Pangulo, 5,000 to 8,000, ibigay sa maliliit nating kababayan, sa nangangailangan. Dahil para sa kanila yan, ibinigay ng ating gobyerno, ng ating Pangulo. Dahil ang Diyos natin ay mabuti, at mabuti rin po ang ating Pangulo. Kung siya isang Pangulong walang malasakit at totoong pagmamahal sa mga Pilipino, baka hindi niya pagpasyahan yan, pero dahil meron siyang puso sa mahihirap, kaya nagdesisyon siya na magbigay sa mga mahihirap, sa nangangailangan. Lahat naman talaga nangangailangan, no? Pero gusto ng Panginoon, alamin naman natin, pasalamatan natin siya sa kabutihan niya. Napakabuti ng Diyos, at ang Diyos natin kailanman hindi nagbabago, no? Napakabuti ng Panginoon. Siya ang Panginoong Diyos na nagbigay ng buhay natin at lakas, no? Kaya tayo po ay magtiwala sa Kanya, mga kapatid, mga magulang. Ngayon pong gabi na ito, samahan niyo po kami sa ating pananambahan sa Diyos. Aawitan natin ang Panginoon, dadakilain natin siya. He who began a good work inyo, gumagawa po siya na mabuti sa atin. Yung magising tayo sa umagang, malakas, maliwanag ang paningin, buhay pa, walang sakit. Kabutihan po ng Diyos yan, biyaya ng Diyos yan, ay sapat sa atin. Kaya wag po kayong magreklamo, no? Kahit ano po mangyari sa mundong ito, no? So be it kung ano mangyari. Kung talagang walang po pwedeng humadlang sa kalikasan, at kung ano ang plano ng Diyos na mangyari sa mundong ito, wala tayong magagawa. Kontrolado ng Diyos ang lahat ng bagay. At ang mga tunay lamang na anak ng Diyos at may takot sa Diyos, yun ay payapa at panatag. Pero yung mga taong walang Kristo sa puso, yan, panik-panik yan, takot na takot yan. Pero ang mga tunay na anak ng Diyos, hindi tayo dapat matakot. Ito yung panahon na tayo umawit, magpuri sa Kanya. Ihayag ang kabutihan ng Panginoon. No, mabuti po ang Diyos. No, huwag kayong matakot. No, we are covered by the blood of Jesus. We are surrounded by the walls of fire. At kailangan din ng wisdom. No, kung kailangan wag magdidikit sa mga tao at lalabas, sundin natin at gawin. No? So kaya nga, yung pong gabi na ito, we minister to the Lord, we minister to one another, we minister to each and everyone. Saan man po tayo naroroon, let us declare the goodness of God. Amen? Sumamba po tayo sa Panginoon. Amen. Samahan niyo po kami. At aawitan natin ang Diyos. Pupurihin natin ang Panginoon. Siya lamang ang kailangan natin, at tanging Ikaw lamang, Panginoon, at wala nang iba pa. Siya ang ating pagtiwalaan. Kailangan natin siya sa buhay natin. Dahil ang Diyos ay mabuting Diyos sa atin. Yes, Lord. Thank you, Lord. Salamat po, Panginoon. Lord, may your presence once again touch us, touch your people. Yes, Lord, we are hungry for you, we are thirsty for your presence. Lord, sa panahong katulad nito'y naghihintay ka ng mga anak mo, mga nilikaway sumamba sa iyo at magpuri sa iyo. Lord, salamat, salamat. Thank you, Jesus. Lord, as we minister unto you, minister to your people. Minister to your people, O God. Amen, amen.
Biyaya mo'y sapat para sa akin. Pag-ibig mo'y wagas at hindi magmamahaliw. Ang kabutihan mo'y walang katulad. Dakila ka't tapat, magpakailanman, O Diyos. Walang katulad mo. Biyaya mo'y tapat, biyaya mo'y sapat para sa akin. Pag-ibig mo'y wagas at hindi magmamahaliw. Ang kabutihan mo'y walang katulad. Paghilag at tapat, magpakailanman, O Diyos. Walang katulad mo. Ikaw, tanging ikaw, ang aking Panginoon. Puso ko'y sa'yo, puso ko'y handog. Nabubuhay para sa'yo, Panginoon. Biyaya mo'y sapat, biyaya mo'y sapat para sa akin. Pag-ibig mo'y wagas at hindi magmamahaliw. Ang kabutihan mo'y walang katulad. Naghilag at tapat, magpakailanman, O Diyos. Walang katulad mo. Ikaw, tanging ikaw, ang aking Panginoon. Puso ko'y handog. Nabubuhay para sa'yo. Ikaw, tanging ikaw, ang aking Panginoon. Buong puso ko'y handog. Nabubuhay para sa'yo. Ika'y tapat, hindi nagkulang, hindi nagbago. Tapat sa mga pangako, ika'y tapat, di ka nagkulang, di ka nagbabago. Ika'y tapat, tapat sa mga pangako.
Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, sa bawat araw. Ika'y laging tapat kung magmahal. Ang iyong kaawa ay magpasawalang hanggan. Buti-buti mo, Diyos, kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw. Ika'y laging tapat kung magmahal. Ang iyong kaawa ay magpasawalang sinasamba kita. Dakilang Diyos at Panginoon, tunay na Ika'y walang katulad, tunay na Ika'y di nagbabago. Mabuting Diyos sa akin ay nagmamahal. Muli pa sabihin natin sa Panginoon, kay buti-buti mo, aming Diyos. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw. Ika'y laging tapat kung magmahal. Yes, Lord. Ang iyong gawa ay magpasawa. Yes, Lord. O pinupuri, sinasamba kita. Dakilang Diyos at Panginoon, at ang katulad, tunay na Ika'y magpakailanman. Mabuti ang Diyos sa atin ay nagmamahal. Sinasamba dakilang Diyos at Panginoon, tunay na Ika'y walang katulad, tunay na Ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos sa akin ay nagmamahal. Mabuti ang Diyos, mabuti ang Diyos sa akin ay nagmamahal. Mabuti ang ating Diyos, mabuti ang Diyos sa akin ay nagmamahal. Tapatan mo, O Diyos, tunay at dakila. Ang pag-ibig mo'y wagas at walang kapantay. Sa aking puso, sa aking buhay, papurit pagsambay iaalay. Bukas, noon, ngayon, magpakailanman, luway at katapatan mo, O Diyos, tunay at dakila. Ang pag-ibig mo'y wagas at walang kapantay. Sa aking puso, sa aming buhay, sa aming buhay, kapulit magsambay iaalay. Bukas, noon, ngayon, magpakailanman, luwal at iligtas.
Sasambahin lamang natin siya. Yes, the Spirit of the Lord is moving. magpakailanman. Mga kapatid, mga magulang, kayo pong ngayon ay sumusubaybay sa pagsamba sa ating Diyos
na may bigay ng ating buhay at hininga. Kung kayo po ay tunay na ngayon ay bukas sa puso ninyo ang pagsamba sa Diyos, damahin nyo ang yakap ng pag-ibig ng Panginoon. The Spirit of the Lord is touching you. Yes, kayo pong may nararamdaman sa katawan, mahinang baga, mahinang pangangatawan, pinalalakas ka ng Diyos at pinagagaling sa oras na ito. Believe it in Jesus' name. Yes, because we minister to the Lord is ministering upon us. The Lord is ministering to you. The Lord is moving upon your body right now from the top of your head to the sole of your foot. Right now in Jesus' name. In Jesus' name. Yes, yes, in the mighty name of Jesus. Sa pangalan ni Jesus ay may himala. In the name of Jesus, there's miracle. In the name of Jesus, there's blessing. In the name of Jesus, there's freedom. In the name of Jesus, there's victory. In the name of Jesus, there's deliverance. In the name of Jesus, there is peace, there is joy. In the name of Jesus, brothers and sisters, wherever you are, the Lord is touching you. In the name of Jesus. Hallelujah. He who began a good work in you will be complete it until the day of Jesus Christ. Yes, in the name of Jesus. Yes, the Lord, nagmi-minister ang Panginoon sa buhay mo sa oras nito, kapatid, kaibigan. Saan ka man naroon, napakabuti ng Diyos. Napakabuti ng Diyos na sa atin ay nagbigay buhay at lumikha sa atin. Ano man ang iyong kalagayan sa buhay, yes, handa kang palayain ng Panginoon, handa kang pagalingin ng Diyos, handa kang baguhin ng Diyos na ikaw ay hirap na sa buhay, suko ka na sa buhay, paikot-ikot, rutinary ang buhay mo, hindi nagbabago. Kapatid, kaibigan, this is the time, this is the season for you to be changed. Your character, your attitude, your lifestyle. Yes, hallelujah. In the name of Jesus, I command you in the name of Jesus to be transformed by the power of God, to change your heart and your mind and your character and your attitude in the name of Jesus, because Jesus loves you so much. He came to this earth to seek and to save that which was lost. And you are the one who lost your soul, your mind, your whole being. Yes, hallelujah. Kapatid, kaibigan, ang krisis sa mundong ito ngayon ay marahil isang paraan ng Diyos upang ang mga taong naliligon ng landas at walang patutunguhan ng buhay, walang pagbabago ang buhay, ito na yung panahon mo, kapatid, kaibigan. Mahal ka ng Panginoon. Bago bumalik ang normal nating buhay sa mundong ito, nais mo makalabas at makapamasyal, nais mong maging malayang tunay. Ang tunay na kalayaan ay hindi lamang yung ikaw ay nakalabas ng bahay. Ang tunay na kalayaan ay matatamo ng isang tao sa kanyang puso at kaluluwa at espiritu. Na ang kalayaang ito ay matatanggap lamang sa ating Panginoong Hesus. Lahat ng tao sa mundo ay nakabilanggo. Hindi ka man nakakulong sa kulungan dahil may nagawa kang malaking kasalanan at nahatulan ng pagkabilanggo. Ang kulungan sa mundong ito ay hindi lamang yung kulungan sa bilangguan. Ang lahat at maraming tao ngayon ay nakabilanggo at nakakulong sa kasalanan, nakakulong sa bisyo, nakakulong sa kapangyarihan, nakakulong sa kataasan ng buhay, nakakulong sa greediness, nakakulong sa pandarambong at pandaraya at panloloko at pang-api ng kapwa. Maraming tao ngayon nakakulong hindi lamang sa bisyo, nakakulong sa kapangyarihan ng buhay. Mga kapatid, mga magulang, handa kang palayain ng Diyos kung ikaw ay magpapakumbaba at lalapit sa ating Panginoon. Hindi natin hawak ang buhay natin. Maaring bukas makalawa, tamaan ka ng sakit ng COVID-19. Ilang ulit, araw-araw, paulit-ulit, na ang ating pamahalaan, ang ating Pangulo, ang ating gobyerno, ang mga mayor, gobernador, nananawagan na mag-stay sa inyong tahanan.
Bukas makalawa, pwede kang sumunod sa mga nangyari sa mga doktor natin na pumanaw na upang mapagaling lang ang kapwa. Sila naman ang nasalinang. Mga kapatid, mga magulang, iisa lamang ang buhay natin sa mundo. Baka bukas ay maging huli na ang lahat. Itinakda sa tao ang minsang mamatay at pagkatapos noon ay ang paghuhukom. Ang buhay natin sa mundo, hindi natin ito hawak. Pwedeng bukas makalawa, kunin ng Diyos at bawin ang buhay na ipinhiram sa iyo. Maaring bata ka pa. Maaring ikaw naman na nasa edad ng 60 pataas. Habang tayo malakas pa't may buhay. Don't waste your time. This is the time, this is the season for you to repent before God. Totohanan tayong lumapit sa Diyos at magpakumbaba at magbalik loob. Tumatakbo ang panahon, hindi natin alam kung ano ang pwede pang mangyari after ng COVID na ito at maging normal ang takbo na ng buhay ng Pilipino. Hindi natin alam ang maaaring sumunod pa sa mga darating na taon at panahon. Maaaring ito po'y masundan pa ng hindi natin alam na kung ano pang peste o salot ang dumating sa buong mundo. Ano man ang mangyari sa mundong ito, ang isang taong may takot sa Diyos at may Kristo sa puso ay kailanman hindi dapat matakot. Kapatid, kaibigan, lumapit tayo sa Panginoon. Siya ang kailangan natin. Ang biyaya niya ay sapat sa ating buhay. Yung tayo malakas, masigla at walang sakit, biyaya na ng Diyos siya. Ang mabubuting sinimulan ng Diyos sa atin ay Kanyang lulubusin hanggang sa Kanyang pagdating. Mga kapatid, mga magulang, ang Espiritu ng Diyos ay kumikilos ngayon. Kung hindi nyo pa tinatanggap si Jesus na Panginoon at tagapagligtas, ito na po yung sandali. Igagayad ko po kayo sa maiksing prayer ng tao sa inyong puso. Sumunod kayo sa panalangin ito. This is a prayer of acceptance to our Lord Jesus Christ as Lord and personal Savior ng buhay natin. Let us accept that we are a sinner, that apart from Jesus, we can do nothing. We can do nothing. We cannot change our lifestyle. Hindi natin kayang baguhin ang estado o uri ng buhay natin araw-araw. Si Jesus lang ang magbabago niya. Kapatid, kaibigan, ito na yung panahon. Lumapit tayo sa Panginoon. Wala kang kapayapaan, nagugulo ka, nagpapanik ka. Maaring meron kang milyong-milyong pera, pero may takot ka sa puso, may pangamba ka, nagtatago ka. Sa Panginoon, wala tayong maitatago. Kahit tayo pumasok sa kwarto at hindi tayo lumabas, may nakakakita sa atin ang ating Diyos na sa atin ay nagbigay buhay at lumika. Aminin mong nagkasala ka at wala tayong magagawa kung wala ang Panginoon. Lumapit tayo sa Kanya at ialay ang buhay natin. Yumuko tayong lahat at pumikit. Sumunod po tayo sa maiksing prayer na ito. Kung naririnig niyo ang tinig ng Panginoon, huwag nating tigasan ang ating puso. Dahil baka bukas ay maging uli ang lahat. Sumunod tayo sa maiksing prayer na ito. Sabihin po ninyo, Lord Jesus, I come before you with the humble heart. I accept that I am a sinner. Forgive me, Lord Jesus. And I open my heart. Come to my heart, Lord Jesus. I accept you as my Lord and personal Savior of my life. Be my Lord, be my King. I believe in you, Lord Jesus. You are the Son of God. Thank you, Lord Jesus, for the forgiveness. Thank you for the eternal life. We thank you, Lord Jesus. Thank you, Father. In Jesus' name. Amen. Ako na lamang po magpe-pray. Heavenly Father, in the name of Jesus, thank you, Lord. There's nothing too hide for you, Lord. Alam mo, Panginoon, ang nangyayari sa buong mundo. Walang natatago sa iyo, walang nalilihim sa iyo. Sinabi ng 2 Chronicles 16, verse 9, For the eyes of the Lord run to and fro throughout the whole earth to show Himself is strong in the behalf whose heart is perfect, loyal unto Him. Ipamamalas ng Diyos ang Kanyang lakas at kapangyarihan sa mga taong may tapat at malinis at dalisay ang puso. Pero sa mga taong wicked, sa mga taong masasama, darating ang sandali, hindi na magtatagal ang buhat niyan sa mundo. Pero ang mga taong may takot sa Diyos at matuwid, pahabain pa ng Diyos ang buhay natin.
Father, I release blessing after blessing to your people, even to those who are first-timer, who are watching at this moment, to your servant. Lord, I release and I declare favor upon favor, healing upon healing, miracle upon miracle, oh God, in Jesus' mighty name, Father God, in Jesus' name, I release, Lord, deliverance, oh God, transformation, Lord, from their spirit, from their hearts and character and lifestyle. In Jesus' name, I release, Lord. Hallelujah. Thank you, Father. We believe in you, we trust in you. You bless each and every one, those who are watching at this moment, Lord. Thank you, Father. Lord, hindi kami magsasawang sambahin ka at purihin ka. Dahil sa buhay naming ito, this is the best thing that we can do for you, Lord, to worship you, to honor you. Dahil ang buhay sa mundo may iksi lamang at ito'y lilipas isang araw. Salamat, Lord. Inabot mo ng iyong kapangyarihan ang aming makababayan, ang mga first-timer, ang mga nanay, mga tatay, maging makabataan, na itong panahon na sila po'y makapag-fellowship sa kanilang mga parents, makipag-usap, bonding moment, dahil pagdating ng pasukan, hiwa-hiwalay na naman, bira na mag-usap, magkatagpo, bira na magka-fellowship at magsabay-sabay sa pagkain, kapatid, kaibigan, ito yung panahon. Give your time to your parents. Parents, give your time to your children. For this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. God loves us. God loves you. Purihin po ang Panginoon. Mahal tayo ng Diyos. Ang lahat ng nangyayari sa mundong ito'y tinakda ng Diyos at wala makakapigil niya. Dahil mabuti ang Diyos sa buhay niyo, sa buhay ko. So to God be the glory. Napakabuti ng Diyos. Awitin natin muli yung chorus, napakabuti ng Panginoon. Continue to feel the presence of God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Diyos sa buhay ng bawat isa sa atin. Tapat ang ating Panginoon. Mabuting Diyos natin kung paano ang ating mga ama sa lupa, ang ating mga ina, napakabuting magulang, higit ang Diyos na napakabuti sa atin. Alam niya ang nangyayari sa mundong ito. Alam niya ang kalagayan natin. No? Iangat tayo ng Diyos after this COVID-19. Iangat ng Diyos ang buhay natin. Ating pananampalataya, ang tibay ng ating pagmamahal sa Kanya, palalalimin niya pa ng higit sa dati. Ang mga simbahan ay mabubulo. Ang mga nanglamig dati, ang nanghina dati ay magbabalik loob sa Kanya. At yung totoo mga tumalikod at ayaw na kay Lord, talagang tatalikod na sila. Pero yung mga nanglamig at nanghina at nagmamahal sa Panginoon, babalik sila. Dahil pag hindi sila bumalik, yung mga nabuhay sa kasalanan at tumalikod sa kasalanan na dating naglilingkod sa Diyos, pag hindi kayo nagbalik sa Diyos, hindi na magtatagal ang buhay mo sa lupa. Kukunin ka na ng Panginoon. Tandaan niyo po yan, mga kapatid. Nais ng Diyos na magbalik loob ka sa Kanya, magpagamit ka sa Kanya. Dahil yung talent na meron ka, na wala sa iba, gagamitin ka ng Panginoon, kailangan ka ng Diyos. Kung maalala niyo si Jonah. Si Jonah lamang ang pinagkalooban ng susi at wala nang iba pa. Kahit nagpupumilit siyang tumakas sa calling ng Diyos sa kanya to go to Nineveh to preach repentance, siya pa rin ang hinahanap at sinusundan ng Diyos. Kahit tumakas na siya, hanggang siya nagbalik loob sa Panginoon at ginamit siya ng Diyos. Kapatid, kaibigan, saan ka man naroon, kinakausap ka ng Holy Spirit. After COVID, dumalo ka sa gawain. Dumalo ka at sumambat maglingkod sa Panginoon. Dahil kung hindi, parang hindi magtagal ang buhay mo sa mundo. Dahil ang mga taong sumusuway sa Diyos, ang mga taong tumatalikod sa Panginoon na may pinagagawa ang Diyos sa Kanya. May mga kilala ko dahil sa pagsuway sa Diyos, tumalikod sa Panginoon, nagrebelde, tumakas sa calling ng Panginoon, nadali ang mga buhay. Kung gusto mo humaba ang buhay mo sa Panginoon o sa mundo ito, no? Paglingkuran mo ang Diyos. Mahalin mo siya ng buong puso, lakas, kaluluwa at pag-iisip. God bless you all. At sa dating pumuling Miyerkules, sama-sama tayo dito, alas 7 ng gabi, no? Upang maglingkod, magpuri sa Diyos, sapagkat hinihintay ng Diyos ang ating pagpupuri, paglilingkod at pagsamba sa Kanya. So God bless us all. Saan man po kayo naroon ng mundong ito, inabot tayo ng pagmamahal, katapatan at kabutihan ng Diyos sa buhay ng bawat sa atin. Thank you, Father. We honor you in Jesus' name. Amen. God bless us all.